Idi ununan a panawen, may sa alubong ang nakaan adayo si Mangpet ni Luke Skywalker iti daguba. Pinilok na ni Yoda. Kaya't na ni Yoda ti magsanay ken kuwanan no kasino ti agbalin a kasmay sa a Jedi. Oh! Ang hamon ni Yoda. Yun kasla nagyekon dito ang nagani. Dito'y awan. O sige. Ito na ba manikayan na? Dito'y ayan na itugot ka. Umay ka. Umay ka. Isu na. Kasagal na. Mani. Saan isu na? Sika ni Yoda. Nakasagana ako ni Yoda. Saan ka ang manismaya kanya? Saan ka mabuti? Oh, kasagaran ka. Kanton. Woo! Yeah! Magpanunod ka! Karen Timor! Han! Leia! Basta mo lang sa puso kita! At gulong! Basta kung nga desisyon ka. Ang sumulak to, ikarikin ka. Kabayata na. Ijay Cloud City, ijay Bespin. Agsapsapo da Leia Han ken C-3PO. Ti paglemeganda tapno saan na makita ita ti Empire. Diyak kaya dito eh. Uy, diyak kaya titoy. Kahit kung nado Calrissian. Ang mami, agaya mo. Nep saan ni agaya. Kawan bigyan ko. Ay, sa Santa Maria. Sika! Nakaturturod ka. Apay ng mic na nito eh. Ano ka? Ano yun dito eh? Swerte titulong ko. Lugat ko. Masapon ko titulong. Kumusta? Sika, hindi ako klarikan. Sika, ano tinagan mo? Leo. Ayaw ko, Diyos. So nga kadi amang karima ang itibar ko. Sige, ibaga ka tinadya yung tao na galing mo sa iyo. Sakto sa tayo. Saan ka kaya dito eh? Kasla at daw madir. Diyak mo bang baka minago? Chakmet mapaghangkan isuna. Niyam gayam ko isuna. Sir, kasawan kay Papa ng dayta tao. Ang dati David ang gayam nga awan pa na tinamigta. Kapag kami doon. Mamaya ti masapsapa. Nagmaya nagpanunod dayta. Nagsapol at sa balik ang pagnaan. Dati nga magpasunod pa ko. Pangasin nga kaduin na ng uno. Sige na, Rug. Kin, dapay special nga sa kainit tayo. Sasapol at ay, Diyos ko! Awan maaramila, imugunadan na imay ng kayo. Special na. Diyos ko, sana met. Taat na ko rin, hana saya dayta tao. Adat ibagbagat alang
Mali kayo, tagtagali. Kinagdinig kayo. Ni Vader, imanagot na nga ito na ni Leia Kinya. Ken ka? What? At Jenny Torisuda, at Katihan, at ang pinano ni Vader kami Kinyana. Anya? Kaya namatay kami. Sa ano na kayo? Kaya na, ni Skywalker. Ni Luke? What? At dapat, oh, ni Vader pa. Nagagawin na itulog ka na kami, aya? Namatay ka una, namatay. Nakasagana ka, nagpagbalay yung carpet na so. Ay, ayaw ka! Amok! Si Biyag! Maya, ipan mo ang princess sa ikay parko. Anak, di mo ka Jenny sa kinyak. Nang bawang hindi panunod ko, ikararo ko Jack bawal ni 1 minute. Umaya ko, Leia! Look! Mga kita! Dinting ni Luke ang mangisalakan kada Leia Kenhan! Ah! Tapos sila, nagatot ko. Sa! Kas magkita! Ano nagitiba ni surprise sa akin ka? Isa na six na pati ni Sir Luke. Isa six na pati ni Sir Luke. Kasi na unay, nagtatuna. Shut up! Tapos magsyahan yun, ibang pag-asaw ng mundo. Magtawag kasi yun nasa food. Ang manunod ka! Controller! Saan? Ilan may mo si Potengo niya kita ipisang si napalos bungkot mo. Ah! Papakawan! Saan na ibigay ng Obi-Wan? No, Anya? Di napasulak si Ama? Iba ka na pinatayo ni Ama! Saan? Siya, di Ama. Saan? Saan? Saan ang gusto nito? Impossible ka ito! Sa pulang direkta, Amo na pay-pay-so, dito eh. No! Mapapit mo si Emperor. Dita di kasal mo. Sumor ka kanya. Tata na agama. Why? Leia! Maglegat, Leia! Luke, kasapulan na ang subi tayo. Luke, ang tawag tayo. Ang subi tayo ay kay base. Nakasagana na ito. May the Force be with you.